Alam nyo guys, gusto ko pala tong ano. O diba? Ang linis ng ating sasakyan. Gusto ko rin yung tote bag. Kasi naano ko kayo. Carry ko lahat kayo. So, ayan na, malaki nating bag. Kunin lang muna natin yan. Meron pa tayong ino, oh. Wala, gusto ko kayo guys. Mamaya na lang to ba? Nakita ko to sa ano ba? Kunin ko ba? Kunin ko na nga para wala na. Ay, mamaya na lang kasi marami akong bit-bit. Saan kaya talaga nilagay ni Falcom yung ano ko ba? Kainis. Nagustuhan ko yung tote bag. In fairness, ha? Kasi ano ba? Nalalagay ko lahat. Tapos, convenient siya. Convenient siya, guys, pag nag-vlog tayo. Pasensya, dikit na dikit yung mukha natin. Kasi kung nag-vlog tayo, malaking space kung nakukuha ko kayo agad. Kasi yung mga bag ko maliliit. Sobrang liit naman. Hindi kayo kasya. So, not ideal. Pero kung nagba-vlog, open muna natin yung door, guys. Hanggang ano lang pala kami dito. Hanggang June. So, ngayon, naghahanap-hanap na naman kami ng bahay. Ay, actually, guys, this location is really good. Ganda ng location na to. Malapit sa Ravine. Malapit siya. So, may access ka. Malapit naman ako sa Ravine, sa park ba? Yung sa park. Hindi sa mga walking ba? Hindi naman ako nakapag-exercise. So, actually, naghahanap kami ng townhouse. Kasi kukunin namin yung dogs namin, di ba? Ayoko, may kasabay ako sa elevator. Aray ko. Ay, thank you Lord talaga. Nakapag-shopping, nakapag-Dollarama, nakapag-laboratory test, tapos nakuha natin yung sasakyan. Kaya lang, gastos naman talaga. Okay lang, that's fine. That's part of life. Charots. Hindi ko pala na yung car. Credit card ko sa aking car. Bahay na tayo. In fairness, gusto ko dun na Dollarama, ha? Ang init. Ang init talaga. Hindi ako nakabra. Yay. Announcing talaga nila nakabra. Yan. Ang init na. I'm so happy. Mainit na talaga siya. Ay, i-haul muna natin, guys, yung pinamili natin sa Dollarama. So, napagastos tayo ng around $60. Lahat is pang bahay, pero okay lang yun kasi gagamitin naman talaga siya. Hindi siya pang naghahanap ako ng papatungan nyo para mas clear. So, haul muna natin yung pinamili natin sa Dollarama. Tapos, magpupops ako. Sama kayo? Yay! So, maya-maya, papaano muna ako. Thank you, Lord. I'm safe. Rest muna konti. Tapos, punta na agad tayo dun sa... punta na. Tapos, linis tayo ng bahay. Medyo malinis naman na. So, ito, start ng haul. Bumili tayo ng cups para sa mga Bible study. Para hindi na ako pupunta ng last minute ba, ng on the day talaga. So, bumili din ako ng scrubs. Ayan, $1 lang. Gusto ko to. And then yan, yung fork. $1.25. And then yung spoon. Marami pa naman, but at least ready tayo ba? Para hindi na tayo mag-panic attack. Charot, panic attack. Tapos ito, kailangan ko, alam mo nyo guys, yung ginagamit ko to siya para sa para sa ano ba? Para sa bathtub namin. Nalilinisan niya talaga. Tapos, gusto ko nang bumili ng ganito. Kasi nga magbibake. Charot! Ito, bumili ako ng ganito. Just in case magbibake tayo. Tapos, dalawang paper plates. And then, bumili din ako ng dalawang baonan.
na $2. And then, scrub daddy. Scrub me daddy. Yay! Tapos, yung ito, meron na akong bote niya. So, ito pang refill lang talaga. Gusto ko to pang linis. And then, I have Downy. Binili ko na rin dun, guys, kasi tagpag $1 lang. Kasi mahal yun sa mga no-frills. Ito, gagamitin ko para sa tub namin kasi yellow na siya. Kasi nga, nag-color tayo, diba? So, yung dumi andun sa ano. And then, may spa soap tayo na refill lang na pang hand cream. Hand soap pala. Yeah. Tapos, bumili na rin ako ng ganito. Ito yung kaitsusan na dapat hindi nang ibili, pero binili lang talaga. So, kita nyo ang aking ano. So, mirror on the wall. Yan, nililisin lang natin yan. Para pa makeup ba? Para hindi na tayo... Kasi ginagawa ko pag nami-makeup ako, kita nyo salamin dyan. Dyan ako nag-ano. So, at least, papatong ko lang to. Ganda ng color ng buhok ko. Check! Advertise. And then, nakita nyo na to kanina, tang! Yay! And then, ito, lalagayan ng oil. Meron siya actually, mas maganda pa nito, pero mahal. Ito lang, $1 lang. Tapos, Dawn, gusto ko, pero hindi lang to concentrated. Yung concentrated ito yung maganda. I love Dawn. Dawn Zoeta. Tapos, ito kasi, madudumi niya mga ganito ko. Tapos, bumili ako ng ganito. May lalagayan naman talaga ng salt, guys. Pero ito na lang yung binili ko kasi $1 lang naman. Tapos, same lang. Kasi nasira yung talagang lalagayan namin ng salt. Yung ano niya, container niya. Nabasa ko kasi. So, yun na lang. Transfer na lang natin to. Yung salt. Yan. O, diba? Hindi na masyadong hindi kaaya-aya. Yan, salt. Siyempre, kunin natin itong mga ganito. Pangit kasi, diba? Lagyan natin ng salt. Para malaman na salt talaga siya. Yay! Tapos, hindi pala nakita aking mukha. Yan. Yan. Ayan. O, diba? Bongga. Have salt container and then bumili na rin ako ng Colgate kasi ito $2 at least mas mura siya. Alam nyo guys, nung pagdating namin dito sa Canada, ang mura pa ng mga bilihin talaga. Yung ito $1 lang to, ngayon $2 na. Can you imagine that? Basta yung Dalarama talaga, masasabi mo talagang $1 lang talaga siya. It fits the description na Dalarama siya. Pero ngayon, hindi na siya na-fit. Kasi hindi naman siya dollars na. Hindi na siya $1. Ayan. Maraming nagbago sa ating buhay. Ayan, thank you Lord talaga. Nakapag-ano tayo ng aking mga requisition. Tapos, yung ginawa pala ng aking ng dealership ko sa sasakyan ko is check and advise for leak at lower oil pan noted on previous visit. Check and advise for leak at lower oil pan. Yung parang verify that lower oil pan is leaking. Yay! Drained old oil. Removed all oil pan bolts. Remove all pan using razor blade. Removed large pieces of silicone using wire wheel. Removed remaining silicone. Straighten out oil pan. Scratch mating surface of oil pan to create good sealing surface. Clean out oil pan of any debris using a wide round clean mating surface until no oil residue would show on rag. Performed same procedure on the engine side. Applied steady bead of silicone to oil pan. Smeared silicone ang init. Smeared silicone evenly across the surface of oil pan. Remove block side once more. Installed oil pan allowed to set for at least 45 minutes. Installed drain plug with new gasket. Filled engine with 3.8 liter of oil. Started engine and inspected for leaks. No leak detected. Checked oil level. Good. Installed
belly shield, set lights to auto mode. Good to go. No standing recalls campaigns on this vehicle. Nor no standing recalls campaign. Okay. Ayan, so libre naman siya lahat. So nag-leak pala yung ano ko guys. Hindi ko alam. Sila yung may kasalanan nun, di ba? Sila lang naman yung tumira din ng aking oil chuanes. So, baka sila yung ano ko, yung nung first oil chuanes ng oil ng chuanes ko. Yeah, ano ba talaga? Yay! So, ayan guys, linis lang tayo. At 4:30, punta tayo ng Calgary Trail sa my LA Fitness. Magzo-zumba tayo. Okay. Alright. So, ayan, linis muna tayo. Pero pahinga muna tayo guys. Pahingahin muna nyo na ako. Ligyan nyo naman, sunshine! Sunshine everywhere. So, love this. Sunshine na talaga siya guys. Grabe no. Ay, buti naman. Hindi ko tuloy nagdala guys ang ating papunta muna ako kay na Hazel. Sunduin ko muna siya. Malilate kami. Sayang, malilate kami. Ang init na guys, super. Tapos parang buang sa damit ko talaga. No? Kaya lang yan guys. Basta, ang importante, magpapawis tayo ngayon for the first time in history. Hindi na ako naligo, mamaya na pag-uwi ko guys. Sayang hindi natin dala yung ano ko. So, ita-transfer ko pa to guys. Kasi, kailangan. Hindi tayo nakapagdala ng limutan natin dalhin. Mamadali kasi ako kasi nga late na kami. Dito na kami with Hazel. Kalimutan ko tuloy yung ano ko. Dito na kami Hazel. Day pass lang. Yay! Ha? Hindi ako nagpipicture ng video ko, Mads. Ay! Pwede. Dito na kami, guys. Dito na kami, guys. Amanta sweat. Amanta, direta. Saan tayo? Dito ako sa kanila. Hilas kayo mo sa kabaw. Music naman tayo, kunwari. Wala ko music, day. Ano? Quick. Quick. Isiyo kayo, mawala akong... Tapos, saan? Quick start na. Depende kung anong gusto mo. Ito kabilis. Ito yung katigas niyan. Pag mababa siya, ano man mas pag yung speed. Okay. Pwede mas bilis pa? Naglakaw na lang sa inyo. Mami! Asan pa yung mas mabilis? Setting. Mas mabilis. Ako dito lang kasi. Huwag naman ganyan. Yan. Hanggang what time tayo dito? Sawa. Ha? Hindi na? Ilan mo na natin ang Jollibee sa April? Ano dyan sa April? Papasabihin nyo. Magbili ko na kami ng Jollibee. Hello guys. Dito na ako. Nababagal na. Hindi pa tayo nag-aluto. Jack, lobat pa naman ata to. Ba yan? Lobat yan. Ano ba yan? Hindi ko na-charge. Ano lobat? Ano ba yan? Ano tong fat burn? O i-click mo. Pwede? Hindi ako nag-ano yun. Ano lang ako dito na naka-automatic. Oh, ano ka na? Uy, 14 ka na. Uy. Wait lang tayo na ilang bangkada. Yan. Check ko na.
Yung ano niya. Parang ito na. Ang taas na ng incline niya. Charot, charot. Grabe ka naman, 14. Ganito tayo, oy, lagi. Dito talagang ano ko ba? Sino ang nahilo? Ako ang nahilo. Ay, nahilo ako guys. Hindi na tayo sanay talaga. Exercise. Buti na sa biking, pero ano lang to. Sige lang. Push mo yan, te. Ah, taray. Nalaabot yung ano yan. I-post ko na tong vlog na ito mamaya. Diba? Ito kami. Namiss ko mag-vlog ng cellphone kasi doon ako nag-vlog na sa ano ko ba? Saan? Yung sa, ano ko, DJI. Saan yun? Saan ka na gano'n? DJI. Tapos na kami. Diyan kami sa LA Fitness. Tapos na kami magpaka-feeling. Feeling lang This lahat. is the first and last. Diyan tayo. Picture tayo, Mads. Na may LA talaga.